King lagyuning higpa, amponing anak, amponing banal ay espiritu. Amen. Ginoong Esus, at syuke punge ni Keti, ban makyabing magmasusi, king liturhiyaning misa, anting pakibat king kayong panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanako. Salamat po Ginoo, king pamikatagon sambanda ka, kaniting paralan. Salamat po king pamananam king kanakong puso, ing grasyang pagdulapan, ing kekong presensya, karing sablang makatipon ngeni, king banal mong amano, at king tinape at alak. Dinatang ko po ngeni, daralan ing kanakong kasalpantayanan, maging kupusanang makabuklat kaisipan, king malumane mong dapat. Ibuklat yu po ing kanakong kaisipan, king banal mong amano, at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko po keka ding sablang pamangailangan ko, amano, tula at kasakitan. Maniga po ko po king kekong saup at grasya Ginoo, ban maging kong mas mayap pang tao. Pakiramdaman niyo po ing kanakong panalangin kaniting misa. Tanggapan niyo po anting may nakong hain at ibayo niyo po kapamilataning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at dayame ing tinape, anpon alak Ginoo. Saupan niyo ko sanang ibayo ke ing sarili ko. Pupurian, parangalan, at sasambanda ko po king mabilog kong pangatao. At siyo ko punge ni Keti, king malmong arapan, kambening tula, at sayang makirake, king banal mong dulang. Yanasa.
Yabit na lapuri pa, panalangin ding makapag kapasalamatan. Jojo and Yoli Yusi wedding anniversary. Kevin, Maria Angela, and Lord Ken Yusi. Rosa Ginto, Winnie and Hector Gamboa, Emily and Bong Sikat, Eddie and Wilma Castro, Amelia Castro, Pet and Tess Mariano, Bong Bautista and family, Lazaro Santiago, Edna Santiago, Romano and Elsa Castro, Erning and Elisa Canlas, Eric and Jessel Santiago, Johnny and Elvira Dumampit, Ramir and Claire Brembulat, Manyo family, Emerita David and family, Emerson and Ken May David, Shane Manabat and family, Josepina David and family, Sining Tarok, Boy and Entao Campo, David and Alipio family, Felix Berto Santiago and family, Christian Castilen Gosom, Joseph and Ella Santiago, Mother Teresa Coleo Zambales, MSWD staff and daycare workers of Guagua, Barangay San Nicolas First, Daycare Children of Guagua, Sermaine Nicole and Chubby Castro, Keistan Sam and Alexa Hanley, Shine and Rain Dumampit, Clay and Sean Santiago, Angelo Jane and Gabriel Rebulat, MDRRMO Guagua, Lito and Menchi Mendoza, Policarpio Santiago and family, Bong and Marley Guevara, Ian and Darlene Capiral, Daryl Lala and Lucas Guevara, J.R. Manuel and family, Ian Saint Cheska, Janice and Jeffrey Cowling, Kalaranan family, Baby Robillas, Taginod family, Cowling family, Lapira Between and Ocampo family, Laksa Constantino, Kalingo and Malit family, Levi David, J. Joy Joseph and Hazel Cowling, Epipanya Lianco and family, Juanito David and family, Ernie King and family, Melchor David and family, Joseph and Cecilia Inco, Reina and Milo Evangelista, Annalyn Macabangin and family, Agnes David and family, Arnel and Arlene David, Casey and Kenneth Tabaquero and family, Chito and Irene Between and family, Lilia Perez and family, Vine Oscar, Seta, Sati and family, Lynn Itchuka and family, Natividad Alonso and family,
Di Malanta family, Between family, Iris Jomayan and Sosagmit, Leslie and Narciso Manyalak, Rudy and Eli Mariano, Joe and Agnes Mendoza, Vicente Nulod, Isabel Lois Cowling, Lian Kathleen Nulod, Gwendolyn Mangio, Ramoncito Reyes, Vicenta Ocampo, Romina David, Mokrita Santiago, Melody Yang, Neil Joshua Natividad, Michelle Sibog, Maria Corazon and Orlando David, Edgar and Connie Garcia, 18th wedding anniversary, Pel and Rosing Bautista and family, Marieta Mendoza, Jomet and Mira Navarro, Michael Kat Amara Navarro, Remedios Mendoza, Alan and Maria Teresia Pangilinan, Andy Ibarra, Bautista family in Hawaii. Birthday, Maricel de Jesus, James Ducot, Gloria Beltran, Teresita Calma, Cecilia Inco, Rex Niño Yabot, Richard Clarence Sunga. Kaya Donanda Puri, Marvin Sharon, Princess Serrano, Parbo family, Al Bitog and family, Herrick Carlos and family, Muy Bitog and family, Alona Parico, Lay Ocampo, AC Soriano, Barangay San Nicolas II, Frontliners, Irene Kiambao, Sunny and Grace Gasa, Carl Joshua Kayanan, Michael Benedict Ilagan, Nikki Bautista, Pamilya Soriano, Manyalak, Marin N. Navarro, Analisa Bitog, Norma Parbo, Warren Evangelista, Gerald Mauro, Maricris and Dexter de Malanta, Chloe Lime Kendra, Maricar and Jari Halog, Carla Kaiser, Maricon Canlas, Richard and MJ Kayanan, Lander Canlas, Micaela Bautista, James Carlos, Manuel Yanco, Juanito and James David, Ronald and Joan Rason and family, Pablo and Rosario Canlas and family, Guagua Association of Los Angeles, Pangilinan family, Jenny and Eugene and family, Sherwin David and family, Angel and Aladja Sahagun, Nicolas and Gemma Dison, Bobby and Lisel, Ella Yano and family, Francesca Eunice Manuel, Christian Jerry, Jason and Susan Evangelista, Hill and Malu de los Santos sisters, Corazon and Susette Fernando, Corazon, Vincent and Jack Morales, Shane Torres, Kenneth and Kirby Mendoza, Estela Marie Ocampo, Ira Joan Between, John Benedict Between, John Paul and Emily Santiago, Maria Grace Mendoza, Gloria and Eman Pineda, Edelisa Manansala, Rico David and family, Danilo and Marites Songko, Edgar Garcia and Infinity Celebrity Crew, Regina Duya, Narding and Tirsing Bautista, Randy Bautista, Tess and Aris, Hilda and Matt Kitley and family, Topper and Len Bautista family, Clara Bautista and family, Linlin and Geng Navarro and family, Edward and Jack Bautista and family, Joey and Jonathan Bautista, Ethan Mesa, Bart Lim, Benedita Amante, Ines Torres, Joel Tubig, Joy Espino, Cirilo Cuenco, Purificación Gosum, Marco Ezequiel, Lai Salas, Joel Guanlao, Tom Laksamana, Marita Sevilla, Bonifacio Malig, Glenda Ocampo, Ace Torres, Romeo Cancio, George Inco, Clarita Nuki, Beata Candinero, Kate Villa, Jesus Tayag,
Ines Gosum, Ramon Soriano, Francel Santiago, Robert Dagdag, Sita David, Heidi Robinson, Aileen Flores, Joseph Gosum, Lourdes Culala, Marie Nicole Torregrosa, Gloria Gosum, Herona Gosum, Andy Ibarra, Glenda Bitog, Julian Cabuenas, Remio Candelaria Jr., Adelpa Serrano, Mario Contreras, Maricor Betwin, Euprasia Valencia, Leonida Sharon, Dr. Edelberto Gonzaga, Father Pablo Chonco, Nonoy Santiago, Felicitas Nulud, Oliver Cruz, Lolita Tantenco, Roberto Alonso, Ronald Alonso, Ethan Kobe Santillana, Itang Gasa, Cora Bolos, Teresa Royo, Nonoy Evangelista. Para po kareng kaladwa, Jerome Juan Modesta, Leonida, Among Jess, Felipe, Chopilo, Diosdado, Marta, Ricardo, Greg Estrella, Pacifico Senior and Junior, Felipe Ocampo, Prudencio, Holland, Rodolfo, Rogelio, Angela Francesca, Precious Angel, Rolando Antonio, Pacifico Manlutak, Josepina, Jose Crisanto, Mark David, Eusebio, Jean Norberto Bitog, Renz Gonzalo Seferina, Mercedes Pasita, Melania, Esmelecinda, Malayo, Petronila, Maximo, Melchor Senior, Purita, Josephine Manuel, Jose Junior, Carolina Policarpio, Maria, Moises Catalino, Lydia, Ruben, Alfonso, Zoraida, Karina, Julia, Ligaya Arceo, Mogen Srank, Cesar Liabres, Mariel, Herminia, Perry Di Marucot, Sister Maria Gracia OSB, Jackie, Shirley, Lolita, Jose, Juanito, Esther, Consolacion, Arsenia, Magdalena, Angelina, Cesar, Rogelio, Ertrudes, Celedonio, Oscar, Miguel, Isaya, Miguel, Luis Nicole, Catalina, Felix, Virginia, Malu, Arsenia, Melanio, Ricardo, Primo Junior, Estela, Rodrigo Ordóñez, Renato, Felipa, Ernesto, Jose, Gloria Ponciano. Roberto, Agustin, Bernardo, Elena, Lucila, Corazon, Jerry, Pido, Nuring, Miguel Pasencia, Cora Celestino, Mark, Rita David, Estrelita, Albert, Juanito, Cristina, Adelmo David, Macario, Rosalina, Jose, Marcelino, Alfredo, Pablita, Hilario, Carmen, Hambelina, John King, Jess, Ronnie, Popong Esperanza, Maria, Victor, Benjamin, Aurelia, Julio, Anita, Antonio, Rosario, Wenceslao, Joaquin Jr., Jesus, Dominga, Dolores, Pascual Senior, Ricardo, Catalino, Maria Socorro, Isidro, Wesley, Marina Feliciano, Crescenciano, Victoria, Ventura, Hedy, Joel, Jose, Marites, Francisco, Gloria, Meliton, Michael, Herman, Marcela, Maria Lydia, Demetrio Senior and Junior, Esteban, Victor, Pilemon, Nerissa, Carlos, Jose Taginod, Isabel Victoria,
Maria, Julian, Raimundo, Maximo, Manuel, Escolastica, Dennis, Amado, Miguel, Miguelito, Marina, Epleda, Ruben, Vicenta, Feliciano. Kilagyonan ng iba, amponing anak, amponing Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapaan ng Ginoo, manatili kaya kayungan. At kaya kaan timurin. Kaluguran kong kapatad, ganakan laminsan pa rin kaya katamong kasalanan, manyad pakaluluking Diyos, batang maging karapat dapat midaon, kaniting kaya katamong banal amisa. Yakasta pumiyag na nagnan, ing kapanisyan, magkumpisal ko. Magkumpisal ko, King Diyos, ang mayupayang totoo, at kaya kayo kapatad, huling mikasala kong bina, king isip, amano at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Huli nita, ipanigapu ko kang Santa Maria ang Kapilanman Birhen, karing sablang anghel, ampon santo, at kaya kayo kapatad, ing ipanalangin niyo ko, King Diyos, aginutang. Ing Diyos, amayupayang tuto, pakaluluwa na katamo, at kimpangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katasana, king bie, halanganga. Amen. Ginoo pakalulo, Ginoo pakalulo, Kristo pakalulo, Kristo pakalulo, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Bayo ke po basan ing pamuklat a panalangin, pakisabi kong mayap, pota po mayato tamo. Pwede pong mag-social distancing tamo. Dakal naman po rin luklukan. Deng lapit-lapit. Mabanti ko po, murong ko po. Pota po mayato tamo. Ring EMDC, lalong-lalo na. Lumipat na kayo ni Reng Adwa. May kayong gulot. Kawakawani tapo. Kawakawani, please. Salamat po. Panalangin tamo. Hoy paming mayupaya, kapamilatan ning pamaylasan at kamatayan ning kaya kang anak. Pasiknangan mo kesana ngini kasalukuyan at kambilan king kaya kaming kainan. Itiaduan mi king lagyo ng Jesus aginumi. Amen. Pamamasang iba't kin libro ng propeta Isayas. Nga nang sasabi ng Ginoo, oy ni ingka kong talasuyong kakong pasiknangan. Ya ingka kong pinili at binakong matula. Kitmuan ke king kakong upaya at king balang bansa idala na ing hustisya. Eya kulisak o itasman ing siwala na o magsalitang masikan karing dalan. Ing may balbalatimbo ene paklian at ing undap-undap asulu ene patdan.
karing sabla, ibyena ing hustisya. Eya milako kapanayan o minalog. At itatag na ing hustisya king yato. Ing turuna, panayan da ring bansang atyu king marayo. Lelangan nala ning Diyos ding banwa, at layon lidlad na, inubog ne ing yato, at ding sablang bage karin mabibye. Dinina na lang bye at pangisnawa ring sablang tao. At ngeni, ing ginong Diyos sasabyana, king talasuyo na. Ako ing gino, ing minawos at minye upaya keka. Ban kekang pagsikapan king yato, matupad ing hustisya. Kapamilatan mo, gawa kong kasunduan, karing sablang tao. King kapamilatan mo, karing bansa, sala, ibiye ko. Ding matada ring bulag, kay kalang ibuklat, at ibulos ding atyu pakaluklok, karing sukulan, amara lumdum. Ingamano ning Ginoo, salamat king Diyos. Dalita pakibat, impakibat tamo, ing Ginoo yung kakong sulo at kaligtasan, ulitan tayo po. Ing Ginoo yung kakong sulo at kaligtasan. Ing Ginoo yung kakong sulo at kaligtasan. Nino ing kakong pitakutan, king panganib, ing Ginoo ingatan ako, nino ing pitakutan ko, pakibat, ing Ginoo yung kakong sulo at kaligtasan. Neng lalapitan danako, ban patending maya pataw, deting kakong kalaban, at kapag kamwa, ila ring mismong mitakid at mibulang, pakibat, ing Ginoo yung kakong sulo at kaligtasan. Kubkubanda ko man, ding dakalakawal, kumurin mitakutan, sagu para kako ring kalaban, ing Diyos siya pamurin, ing kakong panaligan. Pakibat, ing Ginoo yung kakong sulo at kaligtasan. Iti yung paniwalan ko, takman ko ing kaya paning Ginoo, keting kasalukuyan na panahon, manalig ka king Ginoo, mo pa'y naninglog mo, at eka tatakot. Wa, manalig ka king Ginoo, pakibat, ing Ginoo yung kakong sulo at kaligtasan. Ligayat kapurian keka, Ginoong Jesus, Ginoong Jesus. Ligayat kapurian keka, Ginoong Jesus, Ginoong Jesus. Ing Ginoo, manatili kaya kayungan, At keka antimurin. pamamasa king mayap abalita, agpang kang San Juan. Ligaya keka o Ginoo. Anam ayaldo bayo ing fiesta na ning pamaglagpos. Mintaya i Jesus king Betania, ing balen ng Lazaro, ape pasubyan ng mebye. Pigsadyareng apunan karin, sinaupiang migsilbi i Marta, at metong ya i Lazaro, karing kasulo ng Jesus king lamesa. I Maria naman, kinanwayang kapit ng litrong mal apabanglong purong nardo. Kiskusa nebitis i Jesus at pinulis na ladeti king buwak na. Sinangalngal imbanglo king kabilugan abale. Dapat i Judas Iscariote, ing metong karing alagad ng Jesus, itang magtaksil kaya. Sinabi na,
Bakit etana pisaling at lungdalan asalaping pilak iting babanglo at mi pamiesana karing pakakalolo. Sinabi na iti uling atinyang malasakit karing pakakalolo nune uling mapanakoya. Ya ing tesorero da at maralas kukupit ya karing salaping ingatana. Dapat nga ng Jesus pakyalaman paborenyong daptana iti para kingaldo naning kanakong pangakotkot. Kaya belyula habang panahon ding pakakalolo. Dapat habang panahon ing kayabe yuko. Abalitan daring dakal ahudyo kinga tiyubetanya i Jesus anyamin tala ka rin emo king uli na nune ban akit dyan naman i Lazaro ape pasubyan ng mebye. Binalak daring pamuntok ding pari king papaterya naman i Lazaro uling king uli na dakal ring hudyong kakawani karela at maniwala kang Jesus. Kapatading may pabalita ning kakatamong kaligtasan. Kapurian kaya ka, O Kristo. Maya pa bengi po kaya kayungan. Kumusta kayo po? Okay mo po. Sana masalese, masaya, ligtas keng sakit o lagnat, ing kabilyan nyo. Sana maski po masakit at atyuta keng krisis, agyuta pang makatiman at makapagsayang kayabe daring familia tamo. Pasalamat tamo po king Diyos, at least kaya katamo kay ni Betis, masalese tamo. So panupaya yu po minsan pa panikwanan kong managalog para karing aliwang kapampangan karing manalbe kaya katamo. Maralas po deng pigugunaman ngeni, deng reflection, deng homilya, maralasing tutok. Ano ang bagong aral na pwede nating pulutan sa nangyayari sa atin? Ano ang itinuturo ng coronavirus sa atin ngayon? Ano ang mensahe na pwede nating gamitin para sa buhay-buhay natin sa araw-araw? Mag-aalay po ako ng isa pang aral na maaring matutunan natin dahil sa coronavirus. At ito po ay ang mabuhay sa ngayon. To live in the now. Mabuhay para sa araw na ito na kinatatayuan natin ngayon. Madalas po kasi nabubuhay tayo na may hinanakit sa nakaraan. Naku, ang presidente kasi pinayagan ng mga in-check na pumasok dito, nagbabahala sila, walang kwenta raw ito. Ngayon, eto nangyari sa atin, nabubuhay tayo sa nakaraan, wala na tayong magagawa doon. O kaya nabubuhay tayo sa hinaharap, ano kaya mangyayari sa atin? Baka ma-extend pa ito. Naku, nakakatakot ang mga nagugutom. No. Live in the present moment only. Mabuhay sa ngayon. Live in the now. Naalala ko po minsan binisita ko ang aking spiritual director na naging monk sa South Carolina. Matagal na po kaming hindi nagkikita. Kaya excited kaming pareho nang binisita ko siya sa monasteryo niya sa Carolina. Nung magkita kami, ang unang tanong niya sa akin,
O amo raw, kumusta ka na? Kumusta ka na? At bigla po ako nagyabang, sabi ko, Father, sa susunod na taon, ito yung plano ko. Sa susunod na taon, ito yung bala kong gawin. And after 3 years, bala kong maglabas ng libro. After 4 years, bala kong ganito. Ngumiti lang po siya. Sabi niya, ang galing mo, Raul. Hindi ka man sigurado kung mabubuhay ka bukas. May plano ka na for the next year, for the next 3 years, and for the next 5 years. Ang galing mo, sabi niya. Hindi ka man sigurado kung mabubuhay ka bukas. May plano ka na para sa susunod na taon. Ito ang isang natutuhan ko sa monasteryo, sabi niya. Never plan for more than 15 minutes of your life. Huwag kang magplano ng higit sa 15 minutos ng buhay mo. Yun lang ang hawak mo. Yung bukas, nasa awa ng Diyos. At nakikita po natin ito ngayon. Nabanggit ko sa inyo minsan, nasabi po ng aking kaibigan, sa kapanahunan ngayon, walang sigurado, sabi niya. Alang kasiguraduan, balak niyang umuwi, magbakasyon sa atin, canceled ang flight. Ilang buwan na niyang pinaplano. Balak niyang makiisa sa pamilya niya, nag-lockdown sila. Balak niyang ganito ang gawin, and then walang nangyari. Never plan for more than 15 minutes of your life. Dahil wala tayong kasiguraduhan kung ano ang mangyayari. Minsan naalala ko ang isang kapatid ko, nagtatrabaho noon sa Manila. Umuwi siya tuwing linggo sa amin dito sa Pampanga. Tuwing umuwi siya, lagi niyang inaabutan ng bahay at laging nagsasabi. Sabi niya, ba't ang dumi-dumi dito, Nay? Hindi ba kayo naglilinis? At araw-araw may alikabok dito. Galit siya. Kararating nga sa Manila, madumi ang bahay na aabutan niya. Tuwing umuwi, galit. Bakit may alikabok dito? Hindi ba kayo naglilinis? Minsan, hindi nakatiis ang nanay ko, sinagot siya. Sabi sa ate ko, naku anak, sabi niya, kahit araw-araw kang maglilinis at magpupunas ng alikabok, araw-araw may alikabok. Hindi ko na magagawa ang ibang gawain. Kung gagawin ko, magpupunas lamang ng alikabok. Araw-araw may alikabok, sabi. So natameme ang ate ko. Kung ano lang ang kaya nating gawin sa oras na ito, kung ano lang ang hinihingi ng panahon na gawin natin sa pagkakataon na ito, yun lang ang tutukan mo. Sa panalangin pong Ama namin, palagay ko may mali sa translation natin. Sinasabi natin sa Tagalog, bigyan mo po kami ng aming kakanin sa araw-araw. Parang mali po yun. Ang talagang mensahe ng Ama namin, bigyan mo kami ng makain ngayon. Ngayon lang. Bahala na yung bukas. Diyos na ang bahala sa bukas. Basta bigyan mo po kami ng aming makakain ngayon. At sapat na yon sa amin. Dahil yun po ang kagustuhan ng Panginoon, ang bigyan tayo ng pagkain sa araw na ito. Kung maalala po ninyo yung mga Israelita, nung sila'y nasa disyerto at wala silang makain, ay umiyak sila sa Panginoon, nag-complain sila sa Panginoon. Kaya sabi ng Panginoon, sige,
bukas ng umaga, magpapadala ako ng pagkain, yung mana, kunin niyo. Pero sabi ng Panginoon, kumuha lang kayo sa araw na ito. Huwag niyong alalahanin yung bukas. Bukas bibigyan ko kayo uli. Kaya mga Israelita, takot, nasa disyerto, so kinuha nila lahat, pati yung pagkain para sa bukas, pati yung susunod na araw. Anong nangyari? Yung pagkain na kinuha nila, nasira. Hindi nila makain. Sabi ko na sa inyo, sabi ni Lord, yung kailangan nyo lang ngayon, live in the now. Kahit ang ating Panginoon, hindi siya nagmamadali. Hindi siya gumawa ng 6-month plan. Hindi siya gumawa ng 3-year program. Hindi siya gumawa ng 10 years program para sa kanyang mga alagad na dapat nilang sundin pag tinayo nilang simbahan. Hindi po. He just lived one day at a time. Nabuhay siya ng simple sa araw-araw na ginawa ng Diyos. Wala po siyang plano kung anong gagawin niya after 2 years, after 3 years. Wala siyang kagustuhan na tuparin ito na dapat magawa niya. No. Hindi po siya nagmamadali. Kahit ang sabi ng mga biblical experts, kahit ang Panginoon, hindi niya natapos ang trabaho niya. Hindi niya natapos ang trabaho niya. Kaya't kailangan ituloy ng kanyang mga alagad. Dahil hindi siya nagmamadali. Kung napansin po ninyo sa Ebanghelyo, itong si Judas, natatakot. Inaalala yung nakaraan na sana may makupit siya uli tulad ng dati. Inaalala niya yung bukas para mga sa may hirap. Anong sabi ni Lord? Hayaan mo yung mga yan. Siguradong nandyan pa rin yan pag wala na ako. Just sit down, breathe, and relax, and enjoy the foot spa Mary is giving me. At yun po ang ginawa niya. Nabuhay sa ngayon. Kung ano ang tinatawag ng Panginoon ngayon, yun ang tutukan. Kung ano ang hinihiling ng pagkakataon ngayon, yun ang bigyan ng pansin. He breathed, he relaxed, he sat down, and enjoyed the foot spa being given by Mary. Hindi nagmamadali ang Panginoon. Kaya't may kasabihan po tayo sa Latin, sabi niya, Carpe diem. Carpe diem. Ibig sabihin, seize the day. Kunin mo ang araw na ito. Kung ano ang hinihiling ng araw na ito. Kung nagising ka kaninang umaga, magpasalamat ka sa Diyos. Tignan mo ang bituin, tignan mo ang labas. Mag-enjoy ka sa nakikita mo ngayon. Baka bukas, wala na. Or baka bukas, wala ka na. Just live in the now. Ito po ang pinapaalala ng ating Ebanghelyo ngayon. Ito po ang tinuturo ng krisis na ito sa atin. Mabuhay lamang sa ngayon. May nakita po akong poster minsan, sinasabi, tayo daw mga tao, madalas ipinapako natin ang sarili natin sa pagitan ng dalawang krus. Usually daw, tayo mga tao, we crucify ourselves between two crosses. Ang unang krus sa bandang kaliwa ay ang krus ng hinanakit ng nakaraan. Sana ganun ang ginawa ko. Sana ganun ang nangyari. Bakit ganun ba ang ginawa ko? Wala na po yun. Nakaraan na. Hindi mo na pwedeng baguhan. Lumipas na yon. Wala ka nang magagawa doon. So just forget it.
Or we crucify ourselves on the right with the fear of the future. Takot tayo, baka anong mangyari. Naku, baka mag-lockdown, mag-extend ito hanggang May. Naku, paano ako? Gutom ako, wala akong trabaho, wala... Hindi pa po nangyayari yon. At baka hindi man mangyari yon. So wag niyo munang alalahanin. Mabuhay lamang tayo sa ngayon. Amen? Amen. Hindi ko po alam kung naikwento ko na ito sa inyo. Bago po naging obispo si Bishop Pabilio, siya'y na-assign sa isang liblib na baryo sa Palawan na ang tawag ay Makaraskas. Si Bishop Pabilio po ay nag-aral ng biblical exegesis. Siya'y marunong, nag-aral sa ibang bansa. So nung pumunta po siya doon sa liblib at dukhang lugar ng Makaraskas, tamang-tama nung dumating siya, Holy Week. Parang ganito po, nag-Holy Week. So ang dami niyang plano. Mag-aayos ng simbahan bago Huwebes Santo, pupugay ng krus ng Biyernes Santo. So tinawag po niya yung mga parokyanos niya. Kailangan gawin ang simbahan. So tumawag sila ng karpintero. Tinanong yung karpintero ni Bishop Pabilio, Manong, kaya po ba nating matapos itong bahagi ng simbahan para sa mahal na araw? Ay, sabi ng karpintero, ay opo, Father, basta't may awa ang Diyos. Sabi ni Bishop Pabilio sa loob-loob niya, itong Bishop Pabilio na nag-aral ng biblical exegesis, anong awa-awa ng Diyos? Ba't hindi sabihin kung kaya o hindi? O sige po, kung ay awaan siya. Tapos pinulong niya yung kanyang leaders. Ito ang plano natin sa Huwebes Santo, sa Biyernes Santo, hanggang sa linggo ng muling pagkabuhay. Kaya ba nating gawin ito? Sagot daw ng mga parokyanos niya, ay opo, Father, basta't may awa ang Diyos. Sabi ni Bishop Pabilio sa loob-loob niya, eto na naman sila, awa-awa ng Diyos. Ba't hindi sabihin kung kaya nila o hindi para makahanap ako ng ibang tao na gagawa nito? Okay, so pinabayaan lang niya. Nung Sabado po, bago ang mahal na araw, tinawag silang lahat para magmisa sa katedral, yung Christmas. So nagpunta doon si Bishop Pabilio, wala po siyang sasakyan kundi yung isang motorsiklo. Sinakyan niya yung motorsiklo papunta ng Puerto Princesa. Nagmotorsiklo siya. Tapos biglang may lumabas na aso sa daanan niya. Aw, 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 aw. Ganun-ganun yung manubela niya. Natilapon siya. Natapon siya. Mali ang bagsak. Una yata yung kamay. Nabali ang kamay niya. So lahat ng plano niya ng mahal na araw hindi nagawa dahil nasa ospital siya, nakabitin ang kanyang kamay. At doon niya naisip at naalala kung ano ang ibig sabihin kung may awa ang Diyos. Mabuhay tayo sa ngayon, yung bukas, mabubuhay din tayo kung may awa ang Diyos. That is living in the now. Amen. Magsitayo po tayo at ating alalahanin ang lahat ng mga taong nabanggit sa ating mga intention, ang lahat ng taong humihingi ng ating dasal, ang pamilya natin at mga anak natin, at iba-iba nating intention at kahilingan. Ating ialay ngayon sa Panginoon
habang tayo nananalangin, ganakan mo kami Ginoo king kekang kayarian. Kita moan, Ganakan mo kami Ginoo, king kekang kayarian. Menalangin ko king Getsemani at mi pawas daya, para ka ring Kristiyanong daralan kasakitan, manalangin kami. Ganakan mo kami Ginoo, king kekang kayarian. De kapanda ka, anting metong a kriminal, para ka ring alang kasalanan ame sukol, at emidinan katuliran. Manalangin kami. Ganakan mo kami Ginoo, king kekang kayarian. Biklat maying pasbol ning paraiso, king mayap amapanako, para ka ring palpikasalang maniga po, king kekang kapatawaran. Manalangin kami. Ganakan mo kami Ginoo, king kekang kayarian. Tahimik talaga ning adwan, ting sarili tamong intention. Panalangin tala lalong-lalo na, ting kaya katamong frontliners. Alimu po ring nurses, 10 doctors, or health workers. Pati na po ring magtinda ka ring palengke, ring magobra para ka ring sabla tamong kailangan. Pati ka ring barangay tanod. Tengan pong magobra ka ring pisang mo. Pati po ring barangay purok leaders tamo. Teng miyaliwang organisasyon na manatiling magobra ket ikaniting misa tamo ban api abot tayo ing banala misa karing kaya kayong tuknangan. Tahimik talangening ipanalangin king Ginoong Dios at pasalamatan karing puso tamo. O Diyos, ayib kami, paratiyo kaya pong lilingapan. Papanitilyan mo kaming mabibiyeng, mit mong tiwala, king kaya kang ganaka ampon lunos. Mabibiye king ngeni, at ibili ing bukas, lalam ning kaya kang mayupayang gamat. Itiyaduan mi, kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Manalangin kay kapatid, baning kaya katamong daon, matanggap larapanan ng Diyos, ibang mayupayang totoo. Tanggapan na sa aning Ginoo, iting daon karing gamat mo, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kaya kataming kasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. O ipaming miglalang, balikdan mong mit mong pakalulo, iting kaya kaming ain, manano na sanang ing sakripisyo ng Kristo, kaya kanganak, idala na kami kimbiye alanganga, puling ya ing Ginoo, manggaman
kingalangang Amen. Ing Ginoo manatiliya kaya kayungan, At keka antimuri. isipan niya at luguran ng Diyos. Isipan niya at kaluguran. Pasalamat aking Diyos sa ginuta mo. Iti karapat dapat at matulid. Tunay pinkarapat dapat at matulid ing pasalamatan dakong parati o ipa kapamilatan ng Kristong ginumi. Impamaylasan ning kaya kang anak, minyasikanan para ipasyag ning metuyatu, impangakabos karing sabla. Arapan din kaya kang kamalan, kulang laring amanong iyapse ning kekeng dila, para king lugod mong mayupaya, amayayakit, kapamilatana ning krus. Uli nita, kambeda ring sablang kording angeles, daralit ming kaya kaligaya, at ngamingan sasabi, Banal, banal, banal yung Ginoo. Diyos sa mayupaya, mitmo yung banwat ingyato, king kekang ligaya. Hosana, king kakatas-katasan, mapalad yung daratang, king lagyo ning Ginoo. Hosana, king kakatas-katasan. O Diyos, ay pami, tutukang banal at buriming paramdam keka, ingke kaming kapasalamatan. Daraon mila keka dating tinapi ang pong alak, at adwan ming itugod me ing Espiritu Santo, bandeti, malyari lang katawan, at daya, ning ginuming Heso Kristo. Ban kanita adaw mi keka, ing pigkalub mo kaya kami. Ketang benging bayo yamate, kabang kasulo na la rin kayong kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinwaning tinape. Te pasalamat ya keka, pirasone, at binyene ka rin kayong disipulos nga na, tanggapan niya iti ikongan at kananye. Iti yung kanakong katawan, hamidawon para kay kayo. Makanyan mo naman kay bat na ningapunan, kinwaning kalis. Pasibayang pe pasalamat kaya ka, binyening kalis ka rin kayang disipulos nga na, tanggapan niya iti ikongan at minum ko kaniti. Iting kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayo at alanganggang tipan, amibubu para kaya kayo't para ka ring sablang tao, banketa, may patawaran la, ring kasalanan. Dapta niya iti anting kapigaganakan kanako. Gaganakan tayo ngayon Ginoo, anya matulat ang ipasyag ing misteryo ng kasalpantayanan. Iting tinape hanggang aking datang ka, king kekang ligaya. Hanggang aking datang ka, king kekang ligaya. Ipauling kaluguran mo kami, agkatan mo keng lumapit king kekang dulang, katmon mo kami king tulan ng Espiritu Santo,
kabang tatanggapan mi katawan at daya ning kang anak. Ginoo, alakang kakalinuan karing anak mo. Adwan ming ingatan mula deng kaluguran mi, lalong-lalo na Francisco kaya kaming Papa, Florentino kaya kaming Obispo, at panalain mila ding kaya kaming miyang obye. Ganakan mula ding daralan kasakitan at lungkot, ganakan mo ding Kristyano no karin lapaman, at ding sablang taong king mabilugayato, lalong-lalo na ding masakit at ding pakakalolo. Maglapo kaming kapagmulalan, pot ang akakit ming gagaw mo para kaya kami, kapamilatan ng Heso Kristong anak mo. King kapamilatan ng Kristo kamben at kaya, ibang mayupayang toto, kaguming Espiritu Santo, pupurian dakat parangalan, manggaman king alangang Amen. ngani ponting metong familia, abe-abe tamong bipa panalangin king Dios, karing amano, tiro na kaya katamo ning Ginoo. Lagiw mo datangin kayarian mo ipamintuan ilog mo ket isulit antibanwa mi pamintuan ilog mo ing kakanan ni King Aldo ibigay mo kay kami King Aldo ampon ipatawad mo kay kami ding salami keka antiin pa mamatawad mi karing ni kasala ke kami mga yemuke pai sa walking tukso nune ikabus king maro. Ikabus mo kami o Ginoo king sablang marok, malugod mong paggalubing kapayapan king panahon mi, ban king kasopan ning kaya kang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang maninay kami kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Heso Kristong kaya kaming talapangabos. Uling kaya kayong kayarian at ing kayo payan at ing ligaya, manggaman king ngalanganga. O ginuming Heso Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kakong kapayapan babya ko kaya kayo. E mo sa babalik danding kaya kaming kasalanan, noon lawan mo ing kasalpantayanan ing kaya kayong iglesia, at pamayapan mo yung pumbilog na nagpangking kaburian mo, ikang mabibiyat magari, manggaman king alangang Amen. ing kapayapanan ng Ginoo manatili sa nakapilan man kaya kayungan, At keka antemurin. patula tayo pong ibigin ng kapayapan ng Kristo King metong at metong. Kapayapan po kaya kayungan. Peace be with you po. Kapayapan po. Kordero ning Diyos, sa milalako king kasalanan ning yato, pakalulwan mo kami. Kordero ning Diyos, sa milalako king kasalanan ning yato, pakalulwan mo kami. Kordero ning Diyos, sa milalako king kasalanan ning yato, ibigay mo kaya kami ing kapayapan. Kini po ang ginutang Heso Kristo, ang Kordero ng Diyos, amilalako king kasalanan na ning yato. Mapalad na mo itamong mayayawos, tanggap king Ginoo.
Ginoo, kung matampang tanggap kaya ka, dapat tigkas may nga mano mo, kumayap na ako. Pangadyan tayo pong ini, ing panalangin, para karingat siyo karing pibale-baleda, natanggap king communion spiritual ng Ginoo. O Jesus ko, sa salpantayanan ko, kingatsyo ka, kak banal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka, may git king sablang bage, at pagnasan kong tanggapan da ka. Dapat pauli ning ngening pinandit, ka atanggap king sakramento. Umekamu man sanang espiritual king puso ko. Kakaulan da ka balang mawawari at syuka ka rin. At pakisan metong keng lubusan ing sarili ko keka. Mo sa paintulutan ing kapilan man mikawani ko keka. Amen. Ing katawan at daya ng Kristo, pagdala na katamo, hindi halangang Amen. So, sunduin tayo po ing kakatamong misang pong recollection bukas alas 6 ning bengi. Ang gaya pong Miyerkules Santo iti alas 6 ning bengi. Kaya Huwebes Santo po ing misa ning tauling hapunan ning Ginoo maganap yang alas 4 ning panapon. Biyernes Santo po ing pamamuge king krus alas 3 ning panapon. Ing Bihilya ning pamanyubling mebye Sabadong bengi alas 6 ning bengi po.
ating misang Domingo ng pangasubling mebye alas 7:30 ning abak. Kay batatin tamo pong misa parangal kang San Jose itang Lunes ning pangasubling mebye alas 6 ning bengi. Sana po makiabya kayo karating seremonyas maski mo man keng Facebook or YouTube Betis Heritage Church Santiago Apostol Parish karinya po tukyan deng misa tamo ngening Malyaldo. Dakal pong salamat kaya kayungan. Manalangin ta po ngeni. Taintim talang panalangin deng frontliners tamo deng familia tamo para karing mitura na king coronavirus at para karing ganaganang Pilipinong magkasakit ngayon magsumikap mabibiye king Aldoldo para karelangan Bapong Maria mitmo ka king grasya inginong Diyos at yukeka nuwan ka karing sablang babay nuwan niya panamanin mo nga atyan mo'y Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, Ipanalangin mo kami. Virgen de los Remedios, Ipanalangin mo kami. Santo Cristo del Perdon, Pakaluluwan mo kami. ating Ginoo manatilia kaya kayungan, At keka antimurin. bendisyonan na kayo at antabayanan ng Ginoong Diyos at ng kekong familia. Ingip pa, poning anak, poning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamo mi daune, umya kayo king kapayapan at tula ng Ginoo. Salamat king Diyos. Maya pa, bengi po kaya kayungan. Salamat po king kaya kong pamanagon. Mimingat ko po po atang muli kayo. Good evening po. King lagyo ning igpa, ampo ning anak, ampo ning banal na Espiritu. Amen. Ginong Diyos ang mayupayang tutu, pasalamatan dako po. King maski ako makasalanan ko, linusan mo ko, uling king kanakong ulaga, nune uling ning ganakaning kaya kang pakalulu. Pekabsyan mo ko po, king kakamal-kamalan na katawan at daya, ning kaya kang anak. Ipanalangin ko, king itisanang banal na Eucharistia, nako sana daralaking pamanatol at parusa, nuneking kapatawaran at kaligtasan. Maging po sanang aligan ko iti, king kasalpantayanan at mayap padapat. Linisan na ako sapo karing kasalanan kong depat, at lukuban na ako king mipnong kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kong tao. Proteksyonan na ako sa puniti karing sablang marok, mayayakit at mayayakit. Ilapit na ako pa sa pukeka, o Ginu, at tayran na ako king biye alanganga, kayabe mo. Tayran mo ko po akong makasalanan, king dulang nung nuka rin ka, ating kekang anak at Espiritu Santo, king tutu at maslaga sulu, alangangang tula, at kagalakang alanganga, kambeding kaya kang banal, ipagkala mo iti, king lagyo ng Kristong ginumi. Amen.